Hi mga kaninal! Another day, another blessing, another video. So for today's recipe mga momshies is magluluto ako ng nilagang baka. So, let's start! Mga ingredients: baka, sibuyas, patatas, mais, repolyo, paminta, Cabbage. So ayan guys, gamit ko ngayon is pressure cooker para mas mapabilis ang pagpapalambot natin ng baka. So ayan, hindi pala naka-play yung video ko. Kaya nilagay ko na yung sibuyas at paminta. Hindi ko na video. Sorry naman. Mas maganda pag may pressure cooker talaga. Kasi tipid na sa oras, tipid pa sa gas. Kapag malambot na yung ating baka, susunod na lang natin yung ating mais. So, kamusta naman kaya yung 1/4 lang yung baka? Tapos ang daming sahog. Ang daming veggies. So, carry lang yan. Mas healthy, di ba? Yan, pagkatapos nyan, tatakpan lang ulit natin para mas mabilis na lumambot yung ating mais. And, dagdagan lang natin ng water. Dinagdagan ko siya ng water, momshies, kasi naiga na siya. So, dagdag lang tayo ng water kung kinakailangan. So, kapag malambot yung mais, i-add na natin yung ating patatas. So, napaka-healthy ng ating patatas, mga momshies. Natabunan na yung ating baka. Puro sahog na lang. Sobrang dami ng gulay kasi mas healthy talaga yon. And tatlo lang naman kami, ako, anak ko, at saka partner ko. Kaya, konti lang din talaga yung niluto ko. Mukhang marami lang siya kasi gawa ng gulay. Wala lang, ma-share ko lang. So, kapag malambot na rin ang ating patatas, isunod na natin yung ating repolyo. Kung napapansin nyo guys na yung gitna ng repolyo na matigas is hindi ko tinanggal. Kasi, gusto ko lang, bakit ba? Char, hindi po. Kapag hindi natanggal yung matigas, hindi siya ganun kabilis malata. Para sa akin po ba. So, tsaka masarap din yun, may pagka manamis-namis. Try nyo din po minsan. Sarap humigop ng sabaw. Baka naglalaway na kayo dyan. Then, timplahan nyo na siya ng asin or kaya patis at saka seasoning ng ayon sa inyong panlasa.